Hi guys! Welcome to my channel ulit guys. Welcome back. So ayan guys, ngayon guys ay October 30 pa din guys. So kanina guys nag-vlog na ako, nag-upload. So kanina guys naghahang ko guys talaga. Sobrang full na yata yung storage talaga nito. So ayun ngayon October 30 pa din guys. Malakas na naman yung ulan guys. So kanina nag-vlog na ako guys, nag-video na ako ng pang-upload yung about sa naidagdag kong mga items na paninda. So ngayon guys, magluluto na muna ang tindera. So ayun guys, ang iluluto ko ngayon ay magluluto tayo ng carrots. Magluluto ako ng carrots at sayote. Yan, mag-iimbento ako ng luto guys. Tapos lalagyan ko ng San Marino guys. Ayan, lulutuin ko na ito guys. Tapos imumukbang ko yung niluto ko guys. Imumukbang natin yung niluto ko guys at walang kanin. So ayun guys, mag-iimbento ako ng luto ngayon. So yan guys. Ito yung lulutuin ko ngayon guys, San Marino. Yan, tapos ayan, lalagay natin. At yung kamatis ko guys, iisa na lang. Ayan oh. May itim-itim pa. Ayan, isa na lang yung kamatis ko. Tapos ito, lulutuin ko na ito guys. Gigisahin ko lang siya. Inimbentong luto kasi ito lang guys talaga yung meron ako sa ref. Yan, gulay. Yan. Tsaka, dalawang sayote. Uubusin ko na ito guys. Ayan, dalawang sayote. Tapos, dalawang carrots. Tapos, ang lamig guys. Galing kasi sa ref. Ayan. Lamig. Binili ko to kahapon guys. So, ito lang meron akong gulay. Kaya ito lang yung lulutuin ko. Tapos, yan, sasahugan ko nito guys. Invento tayo guys ng luto. Ayan. Yan. Tapos, mukbangin ko to guys mamaya. Mukbang tayo ng simpleng ulam guys. Hi guys! Happy lunchtime guys! Kain na tayo guys! Mga kasari ko dyan, kain na tayo. Yan, alas 11 na guys ng tanghali. So ayan guys, mumukbangin ko guys yung niluto kong ginisang sayote tsaka carrots na sinahugan ko guys ng San Marino. Ayan guys, oh. Nag-imbento ako ng luto guys. Yan, titingnan ko kung masarap siya. Pero parang ang sarap naman niya guys. Ayan guys, kain na tayo mga kasari. Ayan, mukbangin natin to guys. Simpleng ulam, simpleng gulay. Ayan. Happy lunchtime mga kasari. Ayan. Sa mga kumakain dyan, happy lunchtime sa inyo. Kain na ako guys. Nag-pray na pala ako guys. Ayan. Tsaka ito, tubig lang. Isang platong gulay na naman guys. Walang kanin. Parang gustong malaglag ng tubig ko. Sarap. See. Ang sarap ng San Marino pang saho guys.
Kaya, San Marino flakes. Sobrang fresh ng gulay, guys. Sayote. Ang ingay ng plato ko. Simpleng ulam pero napakasustansya sigurado nito, guys. Munti pa malaglag. Nasa bibig na. Sarap. Vegetables mukbang. Ito yung lunch ko, guys. Walang kanin. Tsaka tubig lang, guys. Umiiwas ako, guys, sa mga umiiwas ako, guys, sa mga soft drinks. Tsaka sa mga juice. Kaya laging tubig lang ako. Tsaka nagtitipid ka sa ako, guys. Mahiwagang tinidoro. Kamay-kamay lang yun, guys. Hindi na kailangan magtinidor. Sarap. Guys. Isang platong gulay ito, guys. Ubos na. Sobrang juicy niya. Tsaka ang sarap pala, guys, pang sahog ng San Marino sa gulay. Wala na, guys. Ubos na. Tubig naman ako, guys. Ito lang baso na to, guys. Itong cups na to. Free lang to sa yung sa alak na yung sa alak na patron na tequila. Ayan. May pangalan pa siya, guys. Parang Against the Light. Ayan, free lang siya, guys. Stainless. Ang ganda niya, guys. Thanks, God. Busog na naman ako sa lunchtime ko, guys. So, salamat sa panonood, guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.